Ayun natin magluto rin migsudan karon para migsudan mo sa panahon. Dayon na ako'y ito gani. Ako'y kasuway nga babukalan ba? Napili na siya kasuway. Ako'y siya ay yaba sa pagkabigyan mo yun. Siya ay kasway o di siya kasway kasway siya o ulang bitang madako saan niya medyo lubog ang tubig ya tagap magluto ko gamit para bukan ako kayo kailangan sa ang tao kasway gitawag ko kasway dayo na ay ulang nakabakalan naman na tara buwan ko naman na po ano may ulang nga paano nasagol nga ulang kaya panganak ko ni gamayin ko mabaw lang dito hindi mo siya malapawan then bukala na naman siya kaya manang lutuhon ini ba medyo kasway siya itong lutuhon muna ang shrimp na kasway dayon butangan na itong asin para medyo maparat-parat ayan, bukala na ako na unyang taod-taod marami akong sudaan nga mapili rin kay namay daw ang isa pero ilahan na ito pero may mix gamay okay na ni dahil natin ang itapang sa atong mainit nga kalan alright ayun nato ng takloban ito na ito lang mabukal ito na itong giloto na naluto na itong giloto na kasway o glambay ito na yung unang karantag-tag so ano pa nga itong sudan kaya gamit ang bulisan pero manalang na siya luto para itong maluto nga bubukalan nilang baikas so napalayo para vlog akong maluto nga sudan ako vlog muna akong sudan karang panihapon kanang saan kasway o pansat nga gamay boiled ginloan man ikaw ng alis nito dahil mukhang ganit ko para mo aran alright mga thank you very much